Okay mga kapatid, pagkatapos nga ng pambobomba ng water cannon ng China sa Pilipinas nitong nakaraang April 30 ay nagdadahilan ng China na hindi raw kasi sumusunod ang Pilipinas sa isang uh, temporary special arrangement ng Pilipinas at uh, China noong 2016. At ang sagot naman ng ating uh, bansa ay wala tayong kinikilalang anumang kasunduan no, sa China kaugnay sa mga pinag-aagawang uh, Scarborosol, mga kapatid, no? Kasi ang kasunduan na yan ay sa pagitan lamang ng dalawang tao, no? At sila na nga mismo nagsabi, temporary, special arrangement, temporary. So, hindi siya permanent. Diba? 2016 yun. After six, after six years, napalitan na Pangulo, bakit yung temporary sinasabi nila, tila ba hanggang ngayon ay pinangahawakan nila yon mga tol? <laughs> diba? Sila mismo eh, abnormal sa mga sinasabi nila eh. Well anyway, panoorin natin to mula sa UNTV News. And rescue mga kapatid, no? bago natin to simulan, syempre hinihikayat kita, huwag mong kalimutan mag-subscribe sa UNTV. At dito na rin po sa ating YouTube channel kung trip mo yung mga ganitong klaseng commentary at reaction video kung saan ay binibigyan natin ng reaction, komentaryo, opinion at pinag-uusapan natin ang mga balita ngayon na may kinalaman no, dito sa West Philippine Sea. O sa kabuuan ng ating exclusive economic zone mga tol. Sa West Philippine Sea man 'yan o sa uh, East Philippine Sea, kaysa niyan basta sinasakop tayo ng ibang bansa at inaangkin ng ating teritoryo, pinag-uusapan natin 'yan mga kapatid no. So wag na natin patagalin pa. Panoorin na natin 'to mga tol. Walang kinikilalang anumang kasunduan sa China. Ang Pilipinas kaugnay ng baho de Masinloc mm. o Scarborough Shoal. Mm. Kasi wala rin naman dokumento mga tol. 'Di ba? Walang walang document, walang pirmahan at walang kahit na anong uh, legal binding na nagsasabing ito ay mananatili tong kasunduan na to hanggang sa mga susunod na presidente na ng Pilipinas. Ito ay na uh, isinabatas na. Walang ganun mga tol eh. Yung kasunduan na yun sa pagitan lang nung nakaraang administrasyon at saka itong si Xi Jinping. Sila na nga mismo nagsabing temporary 'Di ba? So tapos na 'yun. Bakit pa hanggang ngayon nagmamatigas sila diyan at nangaharas pa sila, 'di ba? Tuloy natin. Ayon kay Philippine Coast Guard Spokesperson for the West Philippine Sea Commodore J. Tariela, itinuturing na invalid o walang bisan ng Marcos Administration ang anumang komunikasyon na taliwas na kasaad sa 2016 Arbitral Ruling at United Nations Convention on the Law of the Sea o oh, diba? UNCLOS. Binigyang diin muli ni Commodore Tariela na hindi dapat magpadala o magpalinlang ang taong bayan sa mga katahang isip na istorya ng China na naglalayon lamang na lituhin o ilihis ang isyu ng kanilang ginagawang panggigipit at harassment sa mga teritoryo ng Pilipinas. Hmm. At saka ito pa, sige, pagpalagay na nga natin na may kasunduan ng Pilipinas at China. Ang tanong, si Marcos ba kausap nila nun? ba? Diba? Si Marcos ba ang kausap nila? Si PBBM ba ang kausap nila? Alam naman nila na every six years nagpapalit tayo ng administrasyon. At kapag nagpalit ng administrasyon, panibagong pat, palatuntunan no, panibagong tun, ano ba tawag doon? Uh, ah, policy, polisiya, 'di ba? Panibago 'yan mga tol, foreign policy. Dapat alam nila 'yon mga tol, eh, bakit nila ipipilit sa panibagong administrasyon ngayon? Yung napagkasundo ano, oh, napag-usapan nila noong 2016 pa. Hindi ba pa diba sila nag-iisip mabuti niyan? Patuloy ang ipapakita hindi. ng pamahalaan sa buong mundo ang walang basehang pambubuli ng China sa Pilipinas eh. gamit ang kanilang mga naglalakihang barko na dinala sa karagatang sakop ng bansa. Tama eh. Webes, May 2 naglabas ang China ng pahayag na nagsasabing mayroon umano silang temporary special arrangement noong 2016 sa mga Pilipinong mangisda at iba pang grupo sa Scarborough Shoal kung saan pinapayagan ang maliliit na bangka na makapangisda sa ilang lugar liban sa bahagi ng Wang Yan Dao. Yan ah, malinaw yung inilabas na mensahe ng China mga tol May 2. Meron daw temporary special arrangement kung saan meron daw designated area lang kung saan pwedeng mangisda yung mga mangingisda natin. Kailan daw, nila, kailan daw yung temporary arrangement na yun? Balikan natin mga tola. eto yung sabi. Ang temporary special arrangement noong 2016. Oh, noong 2016. 17, 18, 19, 20, 21, 22. Diba? Iba na presidente ngayon eh. Kaya nga tinawag na temporary eh. Di ba kung ano man yung temporary na yun? Temporary yun, hindi permanent yun. China, ano ba? <laughs> Pati yung mga pro-China ng Pilipino, nagiging, <laughs> nagiging engot na rin eh. <laughs> Kaya nga temporary. Eh pero temporary na nga tapos hindi pa documented. Wala pang dokumento, eh di nagkanda leche, -leche na, di ba? My goodness, hindi natin kailangan mag-aral pa ng sobrang taas para maintindihan yung pagkakaiba ng temporary at permanent at yung documented sa hindi. <laughs> di ba? Well, anyway mga kapatid, eto, panibagong balita mula pa rin sa UNTV ipinatawag mga kapatid ng DFA o ng Department of Foreign Affairs at ang, uh, ang executive o oh, ng Chinese embassy siguro yung ambassador to no at pinapaalay uh, o pinapaalis oh, pinapa na mga kapatid pinapalayas na ngayon nakalagay dito sa title ni Leo oh. China ships sa West Philippine Sea pinapalayas na hindi lang sa hindi lang sa baho de Masinloc sa Panatagsholo sa Scarborough ah. kung ano man ang tawag nila doon ang dami nilang tawag doon eh di ba tapos wangyan daw <laughs> sa China naman Well sa buong West Philippine Sea, mga kapatid pinapaalis natin ang mga barko ng China, di ba? At uh, hinihiling natin sa kanila na irespeto nila hindi lang tayo bilang bansa, kundi yung umiiral na international law at saka yung UNCLOS na nagsasabing etong mga lugar na to na nasasakupan within our 200 nautical miles ay pasok yan sa exclusive zone o sa exclusive economic zone ng Pilipinas, mga tol. Malinaw kasi na malinaw kasi sa ating lahat na sa ginagawa ng China na pamamalagi o pagdadala ng napakaraming barko sa loob ng exclusive economic zone natin ang mensahe nila mga tol, wala tayong exclusive economic zone. Yun ang uh, yun ang kanilang mensahe sa atin mga tol. Malinaw yon sinasabi nila sa atin wala kayong exclusive economic zone. Etong dagat na to ay nasasakop ng aming 9 dash line o 10-dash line. Ang tanong, pwede ba 'yon? Sila ba ang masusunod? Mas ano ba sila? Mas sa uh, higit ba sila sa batas? 'Di ba? Yan ang uh, matinding usapan doon. So tuloy natin 'to mga tol. Foreign Affairs and Deputy Chief of Mission ng Chinese Embassy sa Manila na si Xiao Xiung. Mata, ah, hindi pala ambassador 'to, no. Iba 'to, iba 'to. Tapos ang panibagong bullying ng Chinese Coast Guard at Chinese Maritime Militia sa dalawang barko ng Pilipinas sa Maybao de Masinlo mm -hmm. na nangyari noong April 30. Mm -hmm. Base sa pahayag na inilabas ng DFA, sinabi nito na muling ipinuratesta ng Pilipinas ang ginawang harassment ng Chinese Coast Guard at Chinese Maritime Militia kung saan pinagtulungan ng mga ito na bombahin ng water cannon ang mga barko ng Philippine Coast Guard at BIFAR hmm. na nagsasagawa ng resupply mission. M sa kanyang, di lang basta resupply, humanitarian mission, di ba? Kasi ang ginagawa ng BIFAR at sa kanitong Coast Guard, mamimigay sila ng mga ayuda. Di ba? Mamimigay sila ng mga gasolina at ng iba pang mga para doon sa mga mangingisdang Pilipino. Biruin mo, walang walang gerang pupuntahan tong mga to paano magiging banta sa soberanya nila na sinasabi. Actually, wala nga talagang banta sa soberanya nila kasi hindi naman nila soberanya yan in the first place. Di ba? Exclusive economic zone ng Pilipinas yan. Pero tignan mo ha, ando doon pa rin yung katigasan ng mga mukha nila para bombahin nila ng water cannon etong Coast Guard. Nakakainis mang isipin kasi hindi tayo gumagante mga tol. Pero pinaka nakakainis doon mga tol, talagang hindi nila ginagalang ang Pilipinas bilang isang bansa na mayroong karapatan sa karagatan. Wow, nagrarayum pa yon. Muling iginiit ng DFA na dapat ng lisanin na mga barko ng China ang Bao de Masinloc mm. at iba pang mga lugar sa Tamas. West Philippine Sea. Iba, la layos na kayo. <laughs> lumayas na kayo dyan. Kasi hindi naman inyo yan eh. Kaso eh ang interest kasi nila mga tol, ano eh, yung mga langis eh, 'di ba? Gas at saka yung mga lamang dagat diyan. 'Di ba? Ganong ganong katigas yung mga mukha nila. Well anyway, ikaw bilang isang Pilipino, ano ang masasabi mo rito sa video na panood natin at balita na panood natin? Pwede kang magbigay ng opinion at komentary sa ibaba mga kapatid bang ipagkwentuhan ka sa akin. Hanggang sa muli ako nga pala si Shobaldi. Peace out.